Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Kumpening B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B.
Ang panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus, at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamalahan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Jesucristo. Nilwalhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kalwalati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y binigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong. Ngayon ay nangakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay binigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay binigay mo, ay binigay ko sa kanila, at kanilang tinanggap at nangakilala ng tunay na nagbuhat ako sa iyo, at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin ay binigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumulhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman na. Ingatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y mangagtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapuotan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo si sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanilin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong ako iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila ay pinabanal ko ang aking sarili upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman na nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat na sila na may sumaatin, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalatiang sa aking ibinigay mo ay binigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa na malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko upang makita nila ang kalwalatian ko na o amang banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit kasalanan nunay pa. Lawan mo na sana pang kulang pang pamanalastas ng kaya kaming kasalpantayan. Ipay ka mo rin sinabi mo kaya kami. Manyawad kami na mambagay king lagyo mo ikapuy biya mo kaya kaming kay doon. Anong makananong oreti purin pinalilim kasangkapan at talitay ng kaya kang paya. Hindi nan mo pong pwersa at chikanan.
Malaya raw sana pong galawan di maldang katungkulan. At makanyan may pong itubot ang kaya Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungan na uukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pagkikipag-ugnay ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang espiritu ng pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng espiritu pagkatapos ng tiyan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ay may kabanalan na ipinagkikilala ng medyumnidad.
aniya lugod at kabiasnan tao ban gawana. Ing kalam na ampon upaya ning Ginong Dios ngening oras at iyo at mekyagom karing balang metong kayo. Ing kanakong mayap awaras king kekong pangayatiyo ngeni at ibabiyeke karing balang metong kayo. King ulino ning tawo ing atiniyang takot king Dios aniya ngening oras ing atiyo kayo ban maliaring iti ngana sambaniye king kayang pangay espiritu. Ampon king kayang panga katutuan ing tao ba ng maliaring gawan. King kapamilatano ning kekong pamaniwala. King kekong kasalpantayanan ayate yung mitanam karing balang pusoyo. Pakikuhanan niyo ikayungan ing manusbong at magsipamungo. Kapamilatano ning alang patugot agambol ampong dilig na ning Diyos karing balang metong kayo. Ban maliaring alang luntod na nung maglili ing metong atawo king kayang kasalpan tayanan. Ngening ikayo may taman nune may git ing pakikuhanan niyo ing dinanyong laman ampon kabitasan makanyanyang may patunayan ing metong atawo king kayang kasalpantayanan. King wapin nga no yo ing tune tutu karing balang sariliyo. Magsiyasat kayo, mamagaral kayo. Ampon itidasan itang tub. Wa magtapat ko king Dios nga na magtapat ko kako. Uling ya ing matulid at maging karapat dapat agawan ning tao king kayang kasalpantayanan. Uling ing libro sa sabiyano karing balang metong kayo kasalpantayanan nga no aalang dapat iti bawag yamo arapan nanitang Ginoo. Karing alang patugot alang tuknang ing magaral kayo. Ing kaulagahana ning kekong kasalpantayanan. Ing metong alugod ban maliyaring gawa niye. Ing nung lulugod yaman ing tao. Dapat at alang kabiasnon. Makananuya kayang lunto ing metong atawong magaral. Ikong sabla-sabla talas atiyo. Wa bugbog no ding kekong sarili karing amano. Wa ti pamanikloring banal ke kayo. Ban maliaring ding sablang bage ananumang kabyasnan aburiyo. Kapamilatan doring kekong pamagkapilit ampong pamagsikap king banting upayang iti ke kayong gawan.
maging metong ko sanang letrang basan. Balasan ng kekong bakas amalalakwan. Iti metong yang uliran. Ban mo niye kabitasan king pamanualayo. Kapamilatanon ning lugod na ning Diyos. Kakawang karing balang metong kayo. Itapati yung lalong may git ding kekong puso. At mapanalangin niya sana ing balang metong kayo. Huling ing Diyos, king alang patugot magkalubiyo kayo. King uli na ning kayang lugod ay alanggan karing balang metong kayo. Aniya sana ikong sabla pag amuan ko ding sarili yun. Magmetong lasa ng may git ding pusuyo king pamanualayo. At maging mayapiyang alimbawang lunto ing tao. King uli na amurin, ning kekong kasalpantayanan king lagyo na ning Ginoo. Maging mayap ko sanang aluwagi. Ban maliyaring nung ating lunto, antimong siraking kekong tuknangan, iti nga na eyo maliyaring palambatan king bang iti ke kayong kumpanyan. King bang iti ke kayong takpan, nung atin mang bos-bos amayayakit king ke kayong tuknangan. Ban kanito, datang man ing mesabing uran eko mabasa. Boring sabihan karing kanakong amano adela kung eni ke kayo. Maging mayap ko sang sundalo ning maestrong Ginoo. Nga na nung kapila niya iti at misusugatan, iti laluyang tatapang king bayang maliyaring makilaban, king burina ning metong aginu. Ban maliyaring ay pakit no ning metong ataw king mayupayang ginungjung nga na tang napon. Pepawaga na karing balang metong ke kayo nung nanulang bage. Ding maging gawa na o daptan ning tao king kayang kasalpan tayanan. Nuan yung ing mibata hanggang wakas. Iti atang gapane, itang tune ng parasan king burina ning Ginong Diyos. At manatili ing kapag kabumbaban karing kekong sarili. Mituturuanan ko sana ikayungan king burina ning Diyos. Ban maliyaring lalo kong lunto tindag kinang king kekong kasalpan tayanan. At mi papamatawad ing ninumang mi kasala karing balang metong kekayo. King uli na niti, ding kanakong babimong amano ke kayo, ay simpaniyo sana ban maliyaring ke kayo lang pag-aralan karing kekong pamanggalo.
King Aldo, King Kekong kasalpantayanan. Kaingatan, ing kanakong panabilin. Ikayong at iyong pengaringeni. O antimo karing kayanakan adaramdam kanako. Lalo na kekong kababaydan. Mamaningat kayo. Eko basta-basta magtiwala king ninuya paman nung iyo talagang malapit ampon kakilala karing sariliyo. Nung atin lang papainom ke kayo iti iyo gagalmangan. Yo ing kanakong kapanabilinan ke kayo. Sablang kayanakan ababaye ang yeni kanako daramdam. Pakay ngatan niyo ding kekong sarili. Pinuwan niyo ring kekong pamanggalo at mapamintuko karing pengariyo. Uling iti yo ing matulid agawan niyo. Ban maliyaring alang masintang metong man ke kayo. Kapigaganakan, iyo ing kanakong babiye ke kayo ngeni. Karasnon ing kekong kabengyan, enako sana mumunta keni ampon karin. Manatili ko karing kekong tuknangan. Makiramdam kayo karing pengariyo. Ban maliyaring karing bukas. Kamtaniyo ampong akit karing biyeyo. At eko maliyaring manamdaman ikayungan ayan timong kapagalan king mayap apaman yapat. Banting upayang karingaldo bukas ikayo murin ing numabang. Aduan yupin king Ginong Diyos. No alang matangal kenuman ke kayo. King kapamilatan daring kekong kasalpantayanan. Aduan yupin king Diyos ing eyo na akit ampong tangalan karing kekong panimanman karing bukas. Ing masikan ayayon pakikuanan yung makisabi ko king Ginong Diyos. Ban iti eyo na maliyaring tangalan. Sagkanyo kapamilatan da ring mayap adapatiyo. Huling ding mayap adapatiyo ilo. Ring maging panulo na ning yato yung salunan. Anya ikong sabla, metayid, menakit, king kekong kasalpantayanan, akekong kata talakaran. Wapin eko painawa. Eko mamisayang kapagalan. Bayong maliyaring gawan sabla ing misasan metong ko ikayungon. Karing kekong kapakayan karing aldo yung bukas bayeng maliyaring tanggapan itang nabang. Huling ing Diyos lugudiya karing balang metong ke kayo. Pakikuanan niyo pin karing balang penandit at iniyang pagiligan ing upaya na ning Diyos karing balang pusuyo. Huling ing Diyos lalawen na lo ding balang kekong panamdam king aldo ampon bengi. Mayakit ko sano ikayungon.
ing tune kong makapanadsaran ampong makayari karing pekitanggapan yung obra. Uling, ing tutuna sasabihan ko karing balang metong kekayo, makalunos ne ing tao, daramdamana ing amano dapot ena akikilalo. Iti yang kekayong imbutan karing kekong sarili. Bitasan niyo karing kekong panamdam na sana. Ikayo napin ing tuneng me piling-piling-pili king lagyo na ninggino. Deti ilaring dimot akasayuan ayay biyeko ke kayo. Ing kanakong lugod dalakuan ke. Banting upayang makanya kong payungan king pali na ningaldo. Mimingat kayo ikayungan karing kekong kasarilina. Adios ing kanakong bendesyon at ing kanakong pamipala lalakuan ke kayungan. Ibabiye ke ing kanakong patnube karing balang metong ke kayo king bayong maliyaring guyabnan king pamaglakadiyo. O sumulong kayo at sumulong king banda na pakarin ning kekong kasalpantayanan. King bayong maliyaring atangalan, king bayong maliyaring tanggapan karing biyeyo itang tune pakinabang. Sinuyo king saglit apianandit, king kekayong pamitipon, manatili kong makatikdong ating katapatan bangawan yu king buri na ninggino. Santa Veronica, kapayapan kayo. Gawan tayo po nga duwayng basket.
Hello po. At sa una po sa lahat, ako po'y nagpapasalamat sa Diyos Ama ng ating Panginoong Jesucristo at binibigay ko po sa inyo o sa atin lahat ang mapagpalang umaga. Sa araw pong ito'y masusing pag-aaral. Nawa po tayo'y huwag tayong pagsawaan ng Diyos para po patuloy ang ating kagalakan sa ating pagsamba sa araw ng Sabat. At meron po tayong sinusundan na o pinag-aaralan ang ating tema, ang pag-usbong ng pag-ibig ng simulain ng Espiritismo. Napakaganda po ang ating tema ngayon kung ito'y atin mabigyan ng kahulugan. Kung magagawa po natin ang pag-usbong ay siyang tunay na paglago, pagbabago. Dahil po ang ating Panginoong Jesucristo, siya pong nagpababago sa atin lahat. Ganun po ang aking pagkakakilala sa aking naibigay sa inyo ngayon. Dahil po ang pag-usbong ng pag-ibig, yun po ay paglago ng pagmamahal ng ating Panginoon. Nang simulahin ng Espiritismo, ang Espiritismo po ay siyang pag-aaral, ay siya ang simulahin ng Espiritu sa turo at aral ng ating Panginoon. Dahil po ang Espiritu Santo may gawain po para sa sanlibutan. Yun po ang ating masusing pag-aaral. Napakaganda po ng ating tema kung ito po'y ating mabigyan pansin. Mga kapatid ko po sa pananampalataya, ang pag-usbong po, maraming kaulugan. Pag-unlad, paglago, pagbabago. Basahin po natin ang ating referensya para po ito ay ating mabigyan diwa kung ano po ang kaulugan, kung paano po nagsimula ang pagmamahal ng Diyos sa atin. Bukulatin po natin. Sabi po dito sa 15, ito po ay ating referensya, kung ako'y inyong iniibig, ay tutuparin ninyo ang aking mga utos. Sa makatuwid po, nagmula po sa Diyos ang kautusan sa sanlibutan. Ito po ay pag-aaral. Sa 16 po, at ako'y dadalangin sa Ama, at ako'y bibigyan niya ng ibang mga aliw upang siya masumainyo magpakailanman. Yan po. Nung panahon po ng ating Panginoong Jesucristo, ito po'y sinasalita niya sa kanyang mga alagad. Sa 17 po, sa makatuwid bagay ang espiritu ng katotohanan na hindi matatanggap ng sanlibutan kapag hindi nito siya nakikita ni nakikilala man siya. Siya ay nakikilala ninyo sapagkat siya ay tumataan sa inyo at sa inyo. Yung mga naniwala at nanampalataya, doon lamang po sa kanila ang Espiritu ng Diyos. I-guide po sila. Yun po ang gawain ng Espiritu Santo. Kaya nung sinalita po ng Panginoong Jesucristo sa kanyang mga alagad, dahil po ang gawain ng Espiritu Santo ay tunay po, bago siya yumaon, ipinakilala niya sa kanyang mga alagad ang mga gawain ng Espiritu Santo. Dahil po ang Espiritu ng katotohanan, siya po ang Espiritu Santo. Iusog po natin sa 26 para po makuha po natin ang katotohanan. Datapwat ang mga aliw sa makatuwid bagay ang Espiritu Santo. Nasusuguyan ng Ama sa aking pangalan. Siya ang magtuturo sa inyo ng lahat ng mga bagay at magpapaalala ng lahat sa inyo'y aking sinabi. Yun po ang gawain ng Espiritu Santo.
Ang gawain po ng Espiritu Santo, yung mga sinabi ng ating Panginoong Jesucristo, yung mga kanyang sinasalita, ipinapaalala po ng Espiritu Santo. Alam po ninyo ang gawain, tunay na gawain ng Espiritu Santo, para po atulan ng sanlibutan. Sapagkat po, ang tao sa sanlibutan, hindi po nila nakikilala ang kasalanan. Yun po ang tunay na gawain ng Espiritu Santo. Dalhin po natin sa 16:1. Sa 7 hanggang 8. Yun po ang sinasabi na sa kanyang alagad. Gayon may sinasalita ko sa inyo ang katotohanan, nararapat sa inyo na ako yumahon. Sapagkat kung hindi ako yayaon, ang mga haliw ay hindi paparito sa inyo. Ngunit kung ako yumahon, siya susuguin ko sa inyo. Ano po? Sinusugo niya ang Espiritu Santo pagdating ng ating Panginoong Jesucristo sa itaas sa Ama. So siya na po ang provider ng Holy Spirit. Ang Espiritu Santo po siya nang nag-aanda. Siya pong umahatol at bibigyan ng matuwid ang makasalanan kung ano ang nanais gawin ng tao. Tuloy po natin sa 8. Yan po ang katotohanan. At siya, pagparito niya, ay kanyang susumbatan ang sanlibutan tungkol sa kasalanan at sa katuwiran at sa paghatol. Kaya po lahat tayo, kung ano man po ang ating ginawa dito sa lupa, tinanim natin, ahaniin natin, si Kristo Jesus po ang ating Panginoon, yun po ang mag-ahayag. Dadaan po tayo sa kanyang hukuman. Yun po ang katotohanan. Sa pangalawang Korinto, Pablo, 5:10, yun po ang katotohanan. At ang Diyos, 5:10 po, sa pangalawang Korinto, yun po ang katotohanan. Sapagkat tayong lahat ay kinakailangan mahayag sa harapan ng hukuman ni Kristo upang tumanggap ang bawat isa ng bagay na ginawa sa pamagitan ng katawan ayon sa ginawa niya, maging mabuti man o masama. Yun po ang ating dapat pag-aralan. Yun po ang ating dapat bigyan ng ating pagkatao, ang Espiritong binigay ng Diyos sa atin na mangibabaw sa gawa ng laman. Bumalik po tayo sa ating tema, pag-usbong ng pag-ibig. Paano po natin magagawa para umusbong ang isang tao? Para magbago ang buhay niya? Ang para sa akin po, dahil po nakasaad sa kasulatan, yung pagbabago, pag-unlad, paglago, gawin po natin sa tunay na pagsasanay sa kabanalan. Paano po natin gagawin ang tunay na pagsasanay sa kabanalan? Itakwil po natin ang mga gawang masasama. Itakwil po natin yung mga kwentuang walang kabuluhan. Yun po ang kinakailangan gawin ng tao. Para po yung gawain ng Espiritu Santo ay masunod natin. Dahil po, mahalaga po kasi ang katuruan ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya ngayon po ang namamagitan sa atin ang banal na Espiritu sa pamagitan ng Espiritu Santo. May pakinabang po sa atin. Hindi lamang po sa araw na ito, sa darating pang araw. Sa darating pang buhay, sabi nung nakasulat. Yun po ang advantage sa atin ng Espiritista. Ang Espiritu Santo ay tinuturo po sa atin ang daan kung paano po tayo mamuhay ng payapa. Sabi mo nga po ni Apostol Pablo, yung pagsasanay sa kabanalan ay mabuti po para sa tao. Biruin mo, kung wala kang pagbabata, hindi mo makamit ang pagsasanay sa kabanalan. Dahil ang pagbabata, di tayo marunong magdasal,
Pag sinanay naman po natin, magdasal tayo dahil nananaan sa atin ng Holy Spirit, tinanggap natin na nampalataya tayo kay Kristo Jesus. Yun po may posibilidad. Tiyak po. Matututo tayong magdasal. Sabi nga po ni Apostol Pablo, buklatin po natin ang unang Timoteo. Dito po sa 4, versikulo 4, kapitulo 4 po. Hindi po. Unang Timoteo, kapitulo 4, versikulo 7 po, hanggang 8. Datapot, yan po ang sinasabi ko, itakwil natin. Para po pwede tayong magsanay sa ating mga sarili. Datapot itakwil mo ang mga katang masasama at walang kabuluhan at magsanay ka sa kabanalan. Yun po may advantage yan. Tuloy po natin sa 8. Sapagkat sa pagsasanay ng katawan ay may kaunting pakinabang, ngunit ang kabanalang sa lahat ng mga bagay na pinakikinabangan na may pangako sa buhay na ito at sa darating. Yung sa darating po, yung espiritu natin, pag wala na po tayo dito, yung pagkatao natin, yung kaluluwa o espiritu natin na binigyan ng Diyos, yun po, pagdating ng araw, kapag po tayo naatulan na, doon po natin marireceive ang buhay na walang hangganan. Yun po, ang ating hinahangad na maligtas, hindi po yung ating katawan. Habang nabubuhay po tayo dito sa mundo, ang katawang pong ito, ay dapat din natin pangalagahan dahil hindi po makakasunod sa kalooban ng Diyos kung wala po yung ating katawan. Sapagkat po nalalaman natin, kapag po nanahan ang Holy Spirit sa buhay natin, kapag po tayo ay nagsalita ng katotohanan, ang Espiritu po ng Diyos ang nagpapatotoo na kasama ng ating Espiritu na tiyak po tayo kanyang mga anak. Napakahinam po. Basahin po natin sa Tao Roma 8:26. Ay, 8:16 po. Latin po natin. Ayun po. Ang Espiritu rin ang nagpapatotoo na kasama ng ating Espiritu na tayo ang mga anak niya. Kaya po napakaganda po ang sumusunod sa utos ng Diyos. Kaya naman sinasabi sa referensya, kung ako'y inyong iniibig, tuparin ninyong aking mga utos. Kapag po yun ay na-pick up na natin, nagawa na po natin, ang Holy Spirit, anytime po, nasa atin. Doon po tayo nakakagawa ng mabuting kalooban sa kapwa natin. Doon po umiiral ang pag-ibig ng Diyos sa atin. At ang pag-ibig natin sa kapwa, ay gayon na rin po natin inibig ang Diyos pagka po tayo nagmaal sa ating kapwa. Ang sabi ng Banal na Batlaya kanina, ang pag-ibig, ilalagay natin sa tama. Kung minahal mo ang isang kapatid, kung tinulungan mo, malakas naman siya, nagpapatulong, pakikama bilang tao, pagsamaan mo. Pangalawa, huwag mo nang tutulungan dahil malakas pa siya. Para na rin tinuruan mo siya sa pagkakasala. Inudyukan mo na, huwag nang pagtrabaho, bigay ka ng bigay. Nasaan yung karunungan na pag-ibig mo sa kapwa mo, sa kapatid mo? Mamahal mo, bigay ka ng bigay, wala sa katuwiran? Hindi po. Masaklap po sa Diyos yun. Kaya mga kapatid, dahil po marami pa pong dapat magsalaysay dito sa ating mensahe na papayag sa inyo, ang tunay po ng paglago at pagunlad nakalaan po sa banal na ebanghelyo. Sabi rin po ni Apostol Pablo sa Efeso 4:21 hanggang 24 po. Yun po ang ating basahin para po ating maunawaan. Yan ang ating dapat iwasan. Kung tinanggap na po natin si Kristo sa kanyang mga salita at nanampalataya na tayo. Kung tunay na siya inyong pinakinggan
at kayo'y tinuruan sa Kanya gaya ng katotohanan kay Jesus. Ano po? Kasi, ibig sabihin, ang pahayag po ni Apostol Pablo rito, kung tinanggap na po natin ang salita ng ating Panginoon, diyan po magkakaroon ng pagbabago ang buhay natin. Diyan po natin sinanay ang sarili natin sa tunay na kabanalan. Sa 22 po. At inyong iwan tungkol sa paraang ng inyong pamumuhay na nakaraan, ang dating pagkatao na sumama ng sumama ayon sa mga kahalayan ng pagdaraya. Ayun po ang dapat nating alisin sa buhay natin. Sa 23 po. At kayo'y mga bago ng Espiritu ang inyong pag-iisip. Yung pag-iisip po natin, ituon natin yung mga buhay na, yung mga bagay sa itaas. Ano po yung mga bagay sa taas? Yung mga bagay na katotohanan, kaibig-ibig, yung paggawang mabuti, kabutihan, kapayapaan, kawang-gawa, kusang loob. Yung mga kabutihan, yung po'y sinasanay din natin gawin upang tayo'y mapasa Diyos. Sa 24 po. At kayo'y mga biis na bagong pagkatao na ayon sa Diyos ay nilalang sa katuwiran at sa kabanalan ng katotohanan. Yan po. Kaya po, sa panahong ito, tayong mga espiritistang umunlad na, tinanggap natin ang ating pananampalataya kay Kristo Jesus na ating Panginoon, binago po tayo ng katotohanan. Kayo po ba'y naniniwala? Binago po tayo ng katotohanan na nagmula sa Diyos. Dahil binago tayo ng katotohanan, lahat po ng kasulatan, kinasiyan ng Diyos. Kinasiyan po ng Diyos. Dahil ang tao, kapag tinanggap natin, matututo tayong magturo sa ating mga pamilya, sa bawat isa, sa kapwa natin, kinakasiyan po ng Diyos yan. Upang ang tao ng Diyos ay maging sakdal at dakila at makasama po niya. Dahil po, yun ang katotohanan, binago po tayo ng katotohanan. Sa pangalawang Timoteo po, buksan po natin, yung aking sinasabi totoo po, nasa banal na ebanghelyo. Sa pangalawang Timoteo, Kapitulo 3, 16 hanggang 17, yun po ang aking panghuli. Yan po. Ang lahat ng kasulatan ay kinasiyan ng Diyos ay mapapakinabangan din naman sa pagtuturo, sa pagsansala, sa pagsaway, sa ikatututo natin. Ang lahat ng kasulatan ay kinasiyan ng Diyos ay mapapakinabangan din naman sa pagtuturo. Yan po, nagagamit natin yun. Sa pagsansala, sa pagsaway, sa ikatututo na nasa katuwiran. O dyan po sa 17, ano pong ibig gawin ng Diyos sa atin? Upang ang tao ng Diyos ay maging sakdal, tinuruan ng lubos sa lahat ng mga gawang mabuti. At panguli po, isanay po natin talaga ang pagdarasal para naman po tayo'y matutong magdasal, matutong maglingkod sa Diyos, dahil po ang Diyos, pagka pinaglilingkuran po natin yan, ang pinaka-the best po, bago po tayo matulog, magdasal, pagkagising ng umaga, magdasal, dahil po ang ibig ng Diyos sa atin, lahat, kapurihan, kapasalamatan, ang paglilingkod po sa Diyos, ay wala pong pinipiling oras. Napakahalaga po. Kung hindi naman po tayo marunong magdasal, ang gawain po ng Espiritu Santo, tuturuan naman po tayo. Kaya kung ano po ang ating kahilingan, ay pagtapat po natin sa Kanya. Sabi po ni Apostol Pablo sa Tao Roma 8:26 po. Yun po ang aking panguli talaga. At gayon din naman ang Espiritu ay tumutulong sa ating kahinaan sapagkat hindi tayo marunong manalangin ng nararapat, ngunit ang Espiritu rin
ang namamagitan dahil sa ating mga hibik na hindi may sasaysay sa pananalita. Kumapit po tayo sa Diyos para lumayo sa atin ang dyablo. Ang pag-aaral po dito sa mundo, mabutit masama lang. Pero dapat po tayong mangibabaw sa mabuti upang makamtan po natin. Sabi nga po ng banal na batlaya kanina, ang pagtitiis ng matagal, sila lamang po ang makakaraos pagdating ng araw. Ibig po sabihin, sa Mateo 24:13 po, para po maano po natin yung sinabi ng banal na batlaya kanina. Dalhin po natin doon. 24:13 po. Mateo. Yan po. Yun. Datapot ang magtitiis hanggang wakas ay siyang maliligtas. Nawa po tayong lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang. Magandang umaga po sa ating lahat. Una sa ating Diyos na walang sawang umiibig, na nagkakaloob ng buhay ng bawat isa sa atin. Kung paano pong ang tema natin ngayon ay ang pag-usbong ng pag-ibig ng simulaing espiritismo. Ano po? Bago po magpatuloy ang ating tema, ating pag-aaral, pinaabot po ng lunduyang ito. Alam po na naka-live streaming tayo sa ating mga kapatid sa Cagayan. Nakikipagdalamahati po kami sa inyong mga mahal sa buhay na nawala at mga nasa ospital pa po. Sana po kayo gumaling. Ang ating pong pag-aaral sa araw na to, na kung paanong tayong mga espiritismo, tayo po'y naniniwala sa mga nang-aaliw o medium. Kanina lang po na kung paano ang abot sabi na kung paano po inatid po ng banal na espiritu sa atin na kanyang unang salita. Sabi niya, ang Diyos sa wikang Kapampangan, in Diyos napon, ngeni, kapilanman, o bukas kapilanman, yamo rin. Kaya po ing kautusan, yamo rin, alang pamiyaliwa. Ne po. Anong makanano pong tune sabi na bugbugta na po king mayap abalita katuruan ing meto nga Diyos. Ano po? May Tagalog po ba dito? May mga kapatid na Tagalog dito? Mayroon po? Pagpawin niyo po na kapagsalita ako ng Kapampangan. So tuloy ko po sa wikang Tagalog na kung paano po ang sabi niya tayo'y mga bugbog na sa magandang balita na ipinapawagan ng mga espiritu sa atin. At kaming mga talateksto na nagbumabasa sa santong kasulatan. Kung titignan po natin ay paulit-ulit na lang. Ano po? Na kung paano ang kulang na lang daw po sa ating mananampalataya ay bigyan natin ng laman, katawan ang ating mga narinig. Ano po? Na kung paano sinasabi niya ang pananampalatayang walang dapat, ano po? Sabi po sa Santiago, basahin po natin, patutunayan ko po ang sinabi ng banal na Espiritu sa Santiago 2:14. Santiago 2:14. Dito ko na lang po basahin, medyo blurred po dun sa screen. Pagmanyin niyo po.
Sabi po dito, sa Santiago 2:14. Ano ang pakikinabangin ng mga kapatid ko? Kung sinasabi ng sinuman na siya'y may pananampalataya, ngunit wala namang gawa, maliligtas baga sa kaniya ang mga pananampalatayang yan? Kayo na po ang sumagot. Sabi po dito sa 17, gayon din naman ang pananampalataya na walang mga gawa ay patay sa kanyang sarili. Kapatid, tayo po dito'y lahat ay mananampalataya. Kaya nandito po kayo sa santuaryong ito, tayo po'y naniniwala, tayo po'y mananampalataya. Ang sabi nga po ng banal kanina, ano po, ay bigyan natin ng katawan ang ating paniniwala, ang ating mga narinig. Ano po? Upang hindi patay ang ating sarili sa harapan ng Diyos. Ano po? Kung titingnan po natin, kulang na lang po sa taong mananampalataya ay ang paggawa, pagsunod sa kagustuhan ng Diyos. Ano po? Na kung paano po may binigyan pong babala sa atin, higit po sa mga kabataan, na wag daw po tayong magtitiwala agad, lalo na sa mga hindi nating lubos na kakilala. Ano po? Na kung mayroon po daw papainom, kung mayroong salo-salo dyan, wag po nating inumin. Magbigay po kayo ng mga kadahilanan. Ang mga tao po ngayon, ako po nararanasan ko sa buhay ko, na ilang beses na po akong naloko. Mabilis po kasi ang magtiwala. Kaya, pinapaalala ko po sa inyo, sa ating buhay, bago po tayo magtiwala, ay magduda muna tayo sa mga taong nakakasalamuha natin. Lalo sa mga hindi nating lubos na kilala. Lalo na kayo mga kabataan na sinabi po ng banal na Espiritu. Baka magkang uli, tayo po'y magsisi. Ano po? Na kung paano po aking dudugtungan ang ating pag-aaral, pagpapatuloy, ating pong basahin sa San Juan 15, 26 hanggang 27. San Juan 15, 26 hanggang 27. Sabi po dito, sabi po dito, dadapwat pagparito ko ng mga aliw na aking susuguin na sa inyo'y mula sa Diyos. Sa makatuwid bagay ang Espiritu ng katotohanan, nagbuhat sa Ama, ay siyang nagpapatotoo sa akin. Ano po? Na kung paano po, na nasabi po ng una sa akin, ang unang panahon ay dumating po si Kristo sa ating buhay, o sa mga ninuno natin noon. Na kung paano po, nasabi niya, hindi darating ang mga aliw o ang Espiritu Santo kung hindi siya aalis. Kaya po namatay ang ating Panginoong Jesucristo. Ngayon po, tayong mga espiritista na pinaniniwalaan po natin ang mga medium, ang abot sabi o ang mga aliw na siyang gumagabay at nagtuturo sa atin. Ano po? Sa 27, at kayo ay nagpapatotoo sapagkat kayo'y nangakasama ko buhat pa nung una. So yung mga ninuno po natin noon ay sadyang naniniwala na po, sa mga aliw,
sa abot sabi na kung paano po pinatutuanan po ng mga abang panahon ng ating pananampalataya. Na kung paano po mga ibang kapatid natin sa labas ay hindi naniniwala kasi ang sabi po dito, akin lang pong basahin ang nasusulat, ang mga taong ayon sa laman ay hindi tumatanggap sa bagay na espiritu. Sa unang Korinto 2:14, atin pong basahin. Tagusan po. Ngunit ang taong ayon sa laman ay hindi tumatanggap ng mga bagay ng Espiritu ng Diyos, sapagkat ang mga ito ay mga mangmang sa kanya. Kamangmangan sa kanila. At hindi niya naunawaan sapagkat ang mga yaon ay nagsisiyasat ayon sa Espiritu. Ano po? Na kung paano po tayo'y mga espiritista ay sumasamba sa pagka-espiritu at pagka-Diyos ng ating Ama. Ano po? Na ang paano po ang mga ibang mananampalataya ay sabi po dito sa nasusulat ay nakaayon po sa laman ang kanilang mga pinaniniwalaan. Sa 15 po, ngunit ang sa Espiritu ay nagsisiyasat sa lahat ng mga bagay at siyang hindi sinisiyasat ng sinuman. 16, sapagkat sino ang nakakakilala ng pag-iisip ng Panginoon upang siya'y turuan niya sa datapwat na nasa atin ang pag-iisip ni Kristo. Ano po? Na kung paano po tayong mga naniniwala sa mga aliw, sa banal na espiritu, naniniwala po sa pag-iisip ni Kristo. Ano po? Na kung paano po sana tayo'y umusbong sa pag-ibig sa simulaing espiritismo. Ano po? Sabi nga po, marami pong kaulugan ang pag-usbong. Pag-unlad, pagbago. Kung tayo po'y dating suwail, tayo po'y dating mga sinungaling, masasama, tayo po'y magbago sa ating mga gawa. Tayo sana'y umusbong sa pag-ibig ng Panginoon na ating pinaniniwalaan na espiritismo. Ano po? Na kung paano pong sabi po na sana'y mabigyan natin ng laman ang ating napapakinggan po sa ating pag-aaral sa araw ng Sabat. Hindi lang po sa araw ng Sabat, sa tuwing po tayo'y nakakarinig ng mabubuting salita, ay bigyan natin po ng katawan ito. Yan po ang tunay nagpapakilala sa mga tunay na nananampalataya sa Diyos. Ano po? Na kung paano sana hindi tayo yung mga nananampalatayang walang dapat. Kung tayo man yung mga nananampalatayang kulang pa ang dapat, tayo po sana'y umusbong na sa wasto na tayo'y gumawa ng mabuti sa pagsunod sa likod ng ating Panginoon. Ano po? Kung paano po ang aking pinuputol na, ang aking pakikipag salita sa inyo, aking pong pinaabot ang kapurihan at pasasalamat sa isang Diyos. Marami pong salamat. Magandang umaga po sa ating Panginoon, sa ating mga magulang at magkakapatid. Katulad po ng nasabi ko kaninang umaga na ang ating Pangulo ay wala dahil nandun po sa Cagayan. Kasama daw yung kapatid natin na namatay yata yung biyanan ng kapatid niya. Kaya nandun sila ngayon.
Yung pangalawang basket naman po, nag-chat ang pamunuhan natin sa ating kapatid, sa ating mga kapatid sa Cagayan din, yung na-aksidente. 3 na daw ang namatay, 10 pa ang nasa ospital. Kaya po humingi sila ng tulong. Kaya po pinaikot natin uli yung basket kahit magkano lang na makakatulong din tayo. Katulad po ng nasabi ko kanina, pagkatapos ng ating evangelista, magbibigay ako ng oras yung nasa dulo. Hindi po sa harapan, no? Kasi po, nasabi ko na kanina na pagkatapos yung bibigyan kong oras yung nasa dulo. Kaya po, may kasabihan tayo, ladies first. Ano po? Yung kapatid natin na yung nasa dulo po, asawa ata ni pare ko. Yun po, ayan ang bigyan nating oras. Yung katapat niya, yung pangalawang dulo po, ikaw, hindi naman yung tinuturo mo. Ikaw po ang iniintay namin. Kasi po, di ba sabi ko sa iyo kanina, yung nasa dulo muna, kasi wala sa harapan eh. Kayo po ang iniintay namin dito. Ngayon po, sunod na naman natin yung nakayuko. Yun po ang hintayin natin para makapagbigay ng pag-aaral sa atin. Manugang ata ni tatang, nabayaw ata ni pare ko. Si kumari ko pala. Yun po ang hinihintay namin, kayo po ang hinihintay namin. Nanyolag Agnes ne. Si kumaring Agnes po, ayan ang hinihintay namin dito. Kahit konting oras. Muna po bibigay po yung maya pa oras kaya kayo kaya katamong malugod na Diyos. May surprise ko po talaga kaya pamanawas na po ka na ako ng kaya katamong busy. Pero makanyan man po uling siguro nga pong ginutang pikarine may wari o tiya ka mumunta keni para hanggang magpagkilala ka mo po ne. Ya ko po, pagpasay sa inyo, nung po nga sasabi ko kanini, mali o matitense ko. Pero ya ko po, keng base po keng ka na akong pangatao, mula po niyang talagang miras ko po keng kaya katang kasalpantayanan. Dakal na po yung improvement keng sarili ko, po keng pong BME. Dakal yung pagsubo ka din at ang king BME. Kanita po ako 1982 po kinasal ko keni. Deta po ngayon makakakilala ka na ako. Yung kaya po yung pagsubok din at ang kimbiya ko. Pero hanggang miras ko po king aliwang kay kita pong katoliko wari kaya iya naman. Tama minto ya naman po king hapong Gino. Pero bala mo po kulang pa yung kapag-aralan. Talagang bala mo, atatagipang ko po talagang, keniya po talaga mabuuin ka na akong paniniwala kay nga pong Gino. Kaya malugod niya po yung nga pong Gino, inaos na ako pong pasibay Kenny, at din ka na akong bitis na po yung puso, pamisip, dela na ako po talaga Kenny. Maragol ko pong maragol na pasalamatan kay nga pong Gino. Niya, siguro po, Kenny na ako po niye hanggang mate ako, kaya katapong kasalpantayanan. Dakal pong dakala salamat. Babalik ko na po yung kay Mike.
Palamba yan naman po nga kaya biyata mo yung kaya katampe nga rin na ametong ameging gabinetis. Ngayon po yung panaynayan tamo yung kaya katamong kapatada Nak Gomez, siya po yung may pamag-aral kaya katamo. Hello. Nakaka-nervous po pala yung Kenny. Pero makanyan man po, maipayabak kaya kayo. Kaya nga riyan pong kaya nakan. Dininanak pong oras yan eh. Pasalamat ko po ngayon eh, yung meeting ng kong oras. Mayat na mo po ngabak. Salamat po. Salamat po aking kaya katamong kapatid. Po tagal lang po kanyan, kyan tutiki, kyan nako nga ngarap, yan nako minta kyan gulot. Pero itong ating ko pa pong ikit na ilasasapak din kaya ngarap, kunang kaya po yung miyasa kyan kaya katang mamuntukan, bangka nito ako na naman intalan. Yan po yung panaynayan tamo, may itong lalaki. May ito yan kaya anak na pumpare ko, yung panaynayan tamo. Para niya lagi. Angel po, Angel Luis, siya pong panaynayan tamo. Hello. Mag-nervous ko po yata. Una po, payabot ko po yung Maya Payabak. King kakatamo pong Diyos. Pangadwa po king Karing Pengarimi at king kalupa ko pong Kainakan. Pasalamat ko po yan yung pinandit po ngayon ni. May dinang ko pong oras king kapulungan po ngayon ni at malugod niya po yung nga pong Ginoo at syutangan po kayo ni at gagawan tam po yung kaya katamong katungkulan. Yan po. Walang ba na ako po magsalita kayo ni kaya pagpasensyan nyo na po. Yan po yung kaya katamong pong tema na yan yung kasalukuyan. Ito. Ang pag-usbong ng pag-ibig ng simulain ng Espiritismo. Kung paano po, basan tayo po yung referensya tamo, king 1:14-15 hanggang 17, ulitan kayo mo po, kung kayo'y inyong iniibig, ay tutuparin ninyo ang aking mga utos. King kakatamo pong kabaluan, marami na pong mga utos na ating nadidinig sa ating bawat sa araw-araw nating pagsamba at marami nang binibigay na mga aral na nasusulat sa Biblia, ang ating mga medium na ibinibigay sa atin, mga batlaya na bumababa mula rit, ay mga batlayang bumababa at nagbibigay ng mensahe sa atin. Kulang na lang nga po ay ang gawin natin po ito. Kung ano po yung mga utos na ipinapagawa ay kailangan gawin na lang po natin na tulad na lamang po na every Sunday, gawin po natin tungkulin natin, magsimba po tayo dito. Kasi sa 6 na araw, ibinigay niya sa atin ng 7 araw, ay ibigay po natin ang tungkulin natin sa Kanya. Kaya mapalad po tayo. At sa 16 po, at ako'y dadalangin sa Ama, at kayo'y bibigyan niya ng ibang mang-aaliw, upang siya'y sumainyo magpakailanman. 17 po, sa makatuwid bagay ang spiritu ng katotohanan na hindi matatanggap ng sanglibutan sapagkat hindi nito siya nakikita ni nakikilala man. Siya nakikilala ninyo sapagkat siya'y tumatahan sa inyo at sa inyo. Kung nasa atin na po ang spiritu ng Diyos, ang kailangan po gawin po natin ang bunga ng spiritu.
ano nga po ang mga bunga ng Espiritu? Ito po ay paulit-ulit na lamang po at babasahin ko po sa inyo. Sa Galatia 5:22 po. Datapwat, ang bunga ng Espiritu, ito po yung mga dapat nating gawin, ay pag-ibig. Nauuna po dyan ng pag-ibig, katuwaan, kapayapaan, pagpapahinuhod, kagandaang loob, kabutihan, pagtatapat. Sa 23 po, kaamuan, pagpipigil, laban sa mga gayong bagay ay walang kautusan. Kaya po, kung nasa atin na po ang Espiritu ng Diyos, ay kailangan po, gampanin na lang po natin kung ano po yung nakasaad sa Biblia, ang kanyang mga utos na ipinapagawa sa atin. Taglayin lamang po natin ang mga karunungan at ang bunga ng Espiritu, ito po ay, at bibigyan natin ng mga gawa, ay nakakasiguro po tayo na darating po ng araw kapag sa hukuman na ay ang bawat isa po sa atin ay makakapiling po natin ang ating Panginoon Diyos. At muli po, hanggang dito na lamang po. Pasensya na po, medyo natetense rin po ako. Maraming salamat po. Salamat po kay katamong kapatid din yan ng pamag-aral. Ngayon po ba ang kanita melakola nervyos diyan yung kikatamong kapatid? Diyan pa mo pong kikatamong choir lang pakiramdaman tamo. Balak sa po, ko bisa halilanda na kayo sana.
Hello. Alawin niyo po uling la naman metatayos din kaya katamong choir. May ngalawang la naman. Sabi na ni Banal din, ang sandalos ng Kristo, yala mamatras kaya laban. Na po. Anyapin po adon ko yung kaya kayong pansin. Ken tutok yung kapulungan tamo, ngayon ako bisang Medina Noras, magkikunan ako kaya mumuna. Uling pong istungating ko pangikit, alagad sinapak din ang lunglukan tamo kaya ngarap. At buwang kaya po yung miyasa kaya katang mani muna ya ako na naman intalan. Makanita po, may tayos tamo pong makapag-aral. Lawin nyo yung lugod na nin Diyos kaya katamo. Potang kakinoring mga latitan dapat. Na naman po yung kalamidad ay kakita mo. Alalampasan tang payapa. Yung kaya katamong biye pa uli na ditan dapat tang mga lati at lugod na kaya katamo nin Diyos. Anyapin po, kaya tamo sa asawa, gagawa ka rin kaya katamong tungkulan. Nandi po sabi ko, kaya gulot ngan. Po tamag ka naman po rin kaya ngarap ng taladinan niya po. Tsaka po ta sabihin nyo mamili, kung yan po hindi na kung oras, huling balo ko, iba't king simula, tinggap na yung kasalpantayanan, ang kaya nga nagkiyapakan ito. Yung totoo po, yung kanakong kasuyo, piglolong kaya nakyapa. Anyapin po ngayon, kaking panahon iti, yung paninayan tamo po, tapos sabihin nyo kanako, kayo yung kasuyo ko, aliki. Iya pong paninayan tamo bilang magpatutog, kaya katang kasalpantayanan, yung kanakong kasuyo. Muna po yabot ko yung may pawaras kaya ko nga na muna king Diyos kaya ko nga pengarian po ang kapatid kaya nakanatakal pong dakala sa ramat. Ay lak pong balang dakala sa biyang na nuna mo yung lalo tapong maminto ka rin kaya katamong banala tungkulan. Dakal na po itang kapag supukan na di na lang kaya kami pero akabyusan mingan. Hanggang yun po makatikdo kaya pa po dakal pong dakala sa ramat. Balak sa po naman tikdo eh. Ngayon po bilang patuto ka rin kaya nakan mo naman. Yung kanakong supling yapon paninayin tamo. Bayang magpatuto. Muna po payabot kayong maya pa oras kayong kaya katamong ginong Diyos. At anti mo rin kaya kayo pong sablang tengarian po ang kapatid. Nga na po kening Santiago 4:17. Sa nakakaalam nga ng paggawa ng mabuti at hindi ginagawa. So, ita mo po, nung balutan niya po yung mayap kay ba't niya tayo dapat. Kaya kataan po itimetong ng kasalanan. So, nyawaran ko po kaya kayo na hanggang nung pag-isipan tahan po ang pag-aralan. Mga tuwa na po yung kaya katamong kabilian. At yata na po siguro kailangan ng ating guardian. Uling mga tuwata na po, balota na po itang mayap. At anyawaran ko mo rin po na sana po kaya tutuki maranong tamo. At iti mo po, pasibay po mayapayaba kaya ko tamo. Salamat po king Diyos. Kanita po, dito ka istorya din na ng Ken Jemmy. Yung po nga na ako ngayon kanita, tuki kayo maglubyan, tuki kayo magpulong kaya bisa. Uling yan na mo po nga sisimba kaya kami kanitang panahon na ito. Sabi ko, o teka magpulong, teka simba maglubyan. Papanahon. Sabi ko kin Diyos, itong manalain kong bengi sana, nung dating ngaldo, dahil nga nakuha kayabi ako ng kini. Metupad po, kaya lalong manuyang ko, maniwala ang kiyang alayo, at suya kiyang alawang bansa. Anyapin po, nakanyaman po tangi kayong meto ng pamilya, makakayabi kayo nga na pong maniwala, yung burinan ng Diyos. Ala ko pong susugatan na kaparandaman kay kayo, sarili ko mo po. Nyapin na ngayon po istong aldo na ning sabat o aldo na ning pulong ay lubyan na, limbawa, tinatang kumba kay ngobra, at yung pangoras,
Gusto nga ko po maglubyan na, sabi anak ang mana, hinanong niya naman tatang ko, tamad niya naman, yan naman maglubyan na. Hindi po bala mo yung maging gwardiyan ko. Istong eko sinim ba, anti po kaya tang convention, huling eko may ka pagsimba, huling atin dahilan na may nga na akong binyag. Intutubo talaga nga mag-isamba ko sana. O na nuling dadalanan nitang Kamarinayan na sabi ko, pare, pagkatapos ng simba namin, doon lang ako pumunta. Sabi na po ko na ako, hindi pwede pare, punta ka. Sabi ko kay sarili ko, misa niya naman ni siguro malyari naman ako. Nyapin po, yung kasangkanan na kuha kaya bikitan yung minggong milabas, waling ating sangkan. Nyapin po, pasalamat ko rin kaya pong gino, nung misan tang dadalanan ng pagal siguro, nung misan tang hanggang aga na kamo mang ebisang simba, ating sasabi, ating kang gwardya, bisa kang pungali simba ka. Nyapin po, salamat kin Diyos nung yung maging gwardya ako, kaya ka na akong pamanupat, kaya ka na akong tungkulan. Nya, salamat po. E ako po isipan ng tikdoya naman nga ng oras ito, lingi kayo pa din damig salita kayong babo mo naman. Ang ini po pala rin kay katampi saup-saup, 3,000 datang primerong basket, 3,710 lapo. Dito pong kaduang basket sa saup tamo, king karang kapatid tamo, taga-tugagaraw, datang mirasa na pagsubok, king karelang biye, 2,460 lapo. Siguro po buhutanon 2,005 din eh. Kasi kulang na mo pong 40 pesos, 2,005 na la. Buhutano po rin eh. Karetang malatita mo pa sa saup-saup, may kasaup taon po karetang kaya katamong kapatid. Nyapin po, nung niya kanitang sasaup, kaysa kitang sopan. Nya po. Nyapin po, asaan ko, ken Domingo, mararon tamo, yata kakalinganin kaya katantungkulan. Yang baluta naman po tintangan tungkulan kaya nga pong gino. Ngini po yung oras miras ne magpasalamat tana po.
dal amay payang kaya kaming Ginoo. Punat penibatanan naning kaya kaming ampong kalado. Igpapasalamat kami po nung makananong parati mo kaya pong patnubayan. Iningat mo kaya karing kaya kaming mga labas saldo, kaya kaming pepatingapon at kabukas. Igpadakal pong salamat. Alake pong malyaring ablas kareting dapat mong mangayap kaya kaming reti. Nune makanyanda kang purian samban king kang pangay espiritu ang pong katutuan. Tulutan mo po pa ing balang metong at metong kaya kami. Nung makananong ding tungkulan, apeketang wanan may kaya kabang mantimpayang makanyamilang agawa. Igpa sana po dinan mo keng kabiasnan, dinan mo keng kabibabatan. Sopan ka rin keng pamangabiyayan banting upayang po manyang kananing balang metong at metong kaya kami. Balo mi puyik pa ikalugod ka. Anyapin makanyan kaya pong parating magisamo ka kaya king balamong harapan. Tulutan mo ikpa, tingkaya kaming kapatid, nung makananong makanyan lapong, makanyan kayang misasan metong, alang patugot banting upayang makanyan dakang patulan. Lako may sana yung kasang kanan kay kami. Laot may kay kaming kapanamdaman. Nung ating man pong ikpang ating bitbit kapanamdaman ngayon oras sa iti. Adwan mi po kay ka. Makanyan may sanang igongin kay kang mayupayang gamat at tapisan may imbalang metong at metong kay kami. Banting upayang itang kapanamdaman at yuking kay kaming katawang pisikang laman. Makanyan ngan mabaklas kanta Ginoo para kaming igpang masaya tutupad karing buri mo. Tulutan mo igpa mablasang emila pa balo ang pong kamalayan ding aldo aming daratang. Ang timurin ing makanyandang sasabihan ng pong babalita ring kayang mga banal. Ding kay kaming daratang nga panahon Ginoong Diyos. Adun po kay pa. Nung makananoy mababatyo, kaligaligan king kaming yato hambang sang bansang panang nga. Igpa adon magiging kasana tulutan mo. Nung nanuang puing daratang at mo nagkadalam doon, igpa ilaut mo ang timoying gera. Ayun, aksidente, danop, ang timuring ting volcano, igpa makanyan mo rin napisan mo karing may paya mong gamat, banting upayang eno po munye, kaligaligan kaya kami. Ginoo pablasang lugot ko niya panaligimingan kaya ka. Banting upayang Diyos ko, ing balang metong at metong kaya kami malaya kaming galo at balad akang patulan karing kaya kaming kautungkulan kaya ka. Ngayon pong mayari na ikpain kaya kaming pamitipon. Tulutan mo ikpa. Sana karing kaya kami pang tutuking pamitipon. Diatang kaya kaming kapatid, de may kadalo ngini. Nung naman po sanang sangkan, sana makayan mo sanang kaplan puso't panamdam. Banting upayang miyabe-yabe kaming pasibayo karing tuto kaming pamitipon. Ginuming ini pong mayari ningi kaming pamanyamba. Nung makananong igpa, mikakawani na kami. Tulutan mo po nung makananong king payapang miras kini king kang banal santuario. Ngini pong muli na kami karing kaming sarasariling tuknangan. Sana po yung kang bendisyon. Ampong payapala, ampong kang pamanimuna, ya sanang parating manatiling kaya bemi manibat ngini ang kamang king wakas, iya nasa po.